Sana'y lagi nang kapiling ka. At sa habang buhay ay tayong dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa. Nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Hindi ba ikaw siyang nagmulat sa aking mga mata? Hindi ba ikaw ang nagbigay sa akin ang saya? Hindi ba ikaw ngayong bawat pag-ibig ko at pagsinta? Hindi ba ikaw